everyone! This is me, Miriam. For today's video ay magluluto tayo ng steam rice rolls. So this one, sobrang simple lang siya. So hindi ko na siya nilagyan ng ingredients. So white lang talaga siya kasi ang gagawin natin ay i-steam lang natin to for breakfast. So yan. Let's cook with Miriam. We cook simple and easy Chinese and Filipino recipes. Please subscribe and hit the notification bell for more updates. So tayong ditong boiling water. So i-steam lang natin siya ng 10 minutes. Yan. So now ay gagawa tayo ng sauce. So ito yung ating gagawin ay spring onions. Hiwain lang natin to. At ito yung ating chili. Tanggalin natin yung kanyang seeds para hindi masyadong spicy. So then, ilagay natin dito ay ang ating yan, sweet soy sauce for dimsum rice rolls. So, maglagay tayo ng 2 spoon. Then, maglagay tayo ng another light soy sauce. So, yan. Ito siya, light soy sauce. 1 teaspoon. Konti lang. Then, ilagay natin yung ating chili. Then, yung ating spring onions. Okay. Mix lang natin siya. Ito yung gagawin nating dipping mamaya. So, after 10 minutes, ay, ganyan siya. Depende guys, pwede nyo rin siyang lutuon ng 5 minutes. Depende sa dami ng inyong rice roll. So, 5 minutes, okay na. So, yan. Niluto ko siya ng 10 minutes. So, ang gagawin natin, kasi ang haba niya, hatiin natin siya sa gitna. So, yan na siya. Then, yung ating sauce kanina ay i-dip lang, ilalagay natin dito as toppings. This is sweet and spicy rice rolls. So, yan. Ready na ang ating sweet and spicy rice rolls.